isla ng San Miguel at papunta sa Blue Island Resort. Ayun nga, matapos ang katakot-takot na biyahe, matapos ang punasan ng mga tubig galing sa alon na humahampas sa amin, ay eto na, papalapit na kami sa dalampasigan ng Blue Island Resort. So yun nga guys, for today's video ay panibago na namang adventure yung ating pupuntahan. Tatawid po tayo ng isla patungo sa Blue Island ng Rawis, San Miguel, Tabaco City. Habang papaalis kami sa pier ng Cormidal ay kailangan papugi muna para hindi halatang stress ang lolo nyo. O ayan ang pugi talaga natin mga buddy. So pag alis namin mga buddies, ay yung alon ang tataas, humahampas sa bangka na sinasakyan namin. Sobrang challenging. Dito nga sa dakong ito ay dito na humampas ng todo-todo yung alon. Parang umuulan sa loob ng bangka. Tumatapon yung tubig galing sa dagat papunta sa amin at sumasabog papunta sa aking mukha. Natatawa na nga lang ako sa sarili ko kasi basang-basa na ako at yung airport sa aking bandang ulo ay basang-basa na rin. Hindi makakapag-landing yung mga eroplano. Sa sobrang taas ng alon ay parang inatake o sinapian na kung ano masamang espiritu yung kasama ko. Dito nga ay kitang-kita nyo kung gaano kaitim yung kalangitan sa bandang doon. Pero dito ay maliwanag naman. But yung alon ay sobrang taas, sumahampas sa bangka na sinasakyan namin. Pero go pa rin kami. Sobrang challenging ng aming paglalakbay papunta sa isla ng San Miguel at papunta sa Blue Island Resort. Ayun nga, matapos ang katakot-takot na biyahe, matapos ang punasan ng mga tubig galing sa alon na humahampas sa amin, ay eto na, papalapit na kami sa dalampasigan ng Blue Island Resort. Ayun na, ayun na. Para na kay kuya. Kuya, thank you kami kuya. Oh, nandito kami ngayon sa Blue Island. Akala ko kasi dito swimming pool eh. So yun nga, nandito na tayo ngayon sa Kung saan Kat, tanga ka ba? Ayun yung camera oh. ayun nga pala. Balik. So yun nga mga buddies, isang lugar na naman yung pinuntahan natin dito sa Albay. Nandito tayo ngayon sa siyudad ng Tabaco City at sa isla ng San Miguel kung saan pinuntahan natin ang kanilang Blue Island. At ngayon magdi-discover at mag-e-explore na naman tayo ano ba yung kaganapan, ano ba yung magaganap dito maya-maya. Kaya tune in lang, maya-maya, jump kayo sa amin, let's go! At dahil nga di pa kami kumakain, yung iba kong kasama ay nag-asikaso muna at inayos yung aming kakainin para hindi naman kami malampasan ng gutom. Ayan, kaway-kaway muna sa aming lugar mo. The chicks. Tapos ano ba po? Sige, sige. Teka po, ano po? Tapos ano, yung isa, parang ano, parang Hotdog. Sira pit hotdog. Pili mo gabi. Ay, video na tadi eh. Simula ako dito sa Blue Island 2007. Tapos nabili ko lang ito sa mga magulang ko. Kaya ako ang may-ari na nito. Kaya Blue Island ang naipangalan ko dito. Naisipan ko lang. Bigla lang naisip ko. Ganon. Hindi ko talaga to inano eh. Yung parang naisip ko lang ba na ipangalan ko siya. Kaya ganito, hindi na rin nailipat ko ito kasi yung ano namin, yung lisensya, Blue Island na. Kaya package deal ko,
bangka, cottage, saka room, 7,000 overnight. Pero pag yung iba naman ay kukuha lang ng isang room, ang room na aircon may 2,000, may 1,750, may 1,500, ganun. Tapos bangka 1,500, ganun lang ang offer ko dito sa kanila pag may mga tumatawag sa akin. Sa amin malaki ang place namin, ha? At komportable sila sa lahat. Libre sila dito lahat ng kung ano, marami silang magdadala ng maraming hindi ko hinihigpitan sila. Yung entrance namin, 20 lang, hindi kami tumataas, hindi kami bumababa. 20 lang talaga. Ini-invite ko po kayo lahat na gustong pumunta dito sa Blue Island at masarap puntahan, masarap paliguan, maganda ang view namin. Kontakin nyo lang po ang number kong ito, 0920-7148-491. Skin on my skin.